Mga boss, baka hindi ho nalalaman ng iba, ay eh, kapag patuloy nyo ho ginagawang inyong pag-iingay, lalo ka na sa Rappler, ikaw, Maria Ressa, and all those sympathizers, meron na hong salita, binitiwan ho si President Digong. Ayaw ho kasi tumigil ni Maria Ressa. Ngayon, para sa atin, mga boss, ulinawin ho natin sinlinaw ng sikat ng araw. Ako, bilang journalist, I don't believe there's any curtailment of press freedom para doon ho sa Rappler. Ang Rappler ho kasi, pag pinag-usapan ho natin, sila ho yung sinasabing online news site. Hindi ho sila tulad ho ng mainstream media sa telebisyon na talaga eto ito may mga prangkisa. Ang problema ho rito sa mga online news site tulad ho ng Rappler, ang sinasabi ho nila curtailment of press freedom, sinisigaw, and then kahapon nga ho, sinabi ho natin, mga boss, <laughs> ang kanila hong uh, pinupunto ay eh, ang uh, salitang, respect the rule of law. Sino ba ang lumabag sa rule of law? Sino ba ang may problema? Kung pag-uusapan ay eh, hong uh, eto na ho yung uh, ay, malayang pamamahayag, <laughs> hindi ho yan ang question eh. Wag ko kayo malilito. Kayo mga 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 may gatas pa ang bibig. I don't believe that is the issue. I I, I hate it when you try to to uh, twist the issue and make stupid out of people or are you trying to get the sympathy of other people? Na kapag hindi ho kayo talaga nakikinig at hindi niyo ho tinitingnan ang issue, hindi ho kayo marunong mag-analisa kaya nga ho, may Bitag Live. Para pakita ho siya, mainstream media ho ang Bitag Live. TV, radio, nandyan ho sa print, nandyan ho kami sa social media, sa new media. Yun ho, Fort Estate na pinag-uusapan natin. Kabilang na ho yung Fort Estate. If there's anything about Fifth Estate, so be it.